partner kaya tabang medical kita. Sige, itudo tayo andig di sa tabang ora mismo kan ako Bicol Party List katabang na. Kasurog pa, dira-diretso kita partner, duwang istorya ning panibagong paglaom masin pag-asa partner, an ihahatod tango niya na pagkaaldaw. Partner, ano ang hilig mong kawat kan aki ka pa? Ang hilig kong kawat. Ay, gadakol akong hilig na Anong kawat. mga kawat yan partner? Sige daw. Nagkukuyan ako ka ito. Shato. Shato, itong bala, pak. Oh, sige, ano Mga pa? tagu-taguan. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Yeah, Ano pa? Maski pa madiklong partner. Oh, ano pa? Kadakol pang iba. Mga badil-badilan sa mawot. Siyempre, pag nagbabadil-badilan, nagliligid-ligid ka, Oh, partner. yan, oo. Tapos mabutwa, tapos balik naman. Ano pa? Kadakol pa. Ano nga na itong nagbubuljakan? Julin. Iyo pa yan. Iyo pa. Nagasakat ka sa kahoy. Tex. Pungs na yung nabutan ko, partner. Kadakol. Ngunyan, partner, pag mga aki ba kaya partner, todo bali yan sa Tatsian pagkawat. pa, partner. Ibang tatsian. Tatsian. Yan. Anong kawat mong tatsian? So, kuya, sinsilyo. Itong arugani. may pamato ka. Okay. Ang mga aki baga partner, inagihan tayo na talagang mairo kita. Grabe ang kawat partner. Pag Ikaw, uli mo partner, anong araw daplos. mong tatsian? Bako man tatsian ang aram ko. Dahil mo nagkawat tatsian partner. Itong mga Jackstone. paper dolls. Jackstone, Yan ang aram nagkawat ko. Iyo. Chinese garter. Yan. Araw ka yan. Ayan. Ano pa? Luksong tinik. Iyo. Ayan. Ano pa nga na itong may drawing bagang Ayan. babae. Ay, so ko Tapos, yan. iyo So, pa may ito. pigapon, arugan. Step. Yes, No, step no. Oh, yan. Patintero. Yan. Enter! Arog ka yan. So yan, partner, pinag-aragihan tayan bilang mga aki. So, kadaklan kan mga aki ngunyan, partner, grabe ang hiro. Sige. Pero, mas delikado, partner, kung warang magurang na nagbabantay. Tama, oo. Kaya yan, partner, minsan napapasiring sa kadiskuduan ang mga aki. Partner, kaya may nabiso kaya, partner, an sa tuyang medical team. Sisa yung namin bida nila. Uni partner, aking lalaki na sa sobrang kakakawat partner, nahulugan ning tabak. Aramang tabak. Oo, sundang. Sundang. Oo, Nahulugan itak. partner ning itak sa bitis. Kaya yan partner, ang tulos man na tinawanin ayuda kan sa tuyang medical team. Aramon ta partner, ang istorya kay Aika Ferry. Makulit at bibo. Siya ang 11 taong gulang na si Prince Laplana ng Malinaw Albay. Ngunit sa likod ng mga ngiti ay ang hapdi na nararamdaman ng bata. Kwento ng kanyang 30 taong gulang na nanay na si Emeline, aksidenteng nahulugan ng itak ang kaliwang paa nito noong nakaraang buwan. Kaya kita pa ang epekto sa paglalaro ng bata. Naghali ako sa harong, so aki ko po ang nawalat. Ngunyan po paguli ko, sabi niya, mama, nahulugan ako kita ba? Pinailing niya po sa kusulugad. Naman, nahadit man ako siyempre, tarong po baga ito. Warang-wara po talaga kami. Kahit po so mga bulong, kaya po, ang gibo ko, nagdulok na lang po ako sa Bicol. Wala siya noong mangyari ang aksidente. Aminado si Nanay Emeline, nakapo sila sa budget sa araw-araw. Dagdagan pa ng pagkakaaksidente ng bata. Ngayon ay medyo naghihilom na ang sugat ni Prince. Ngunit, sariwa pa kay Nanay Emeline ang itsura ng anak noong isugod ito sa ospital. Naging kaagapay ng pamilya sa pagpapagamot kay Prince, ang Action Ko Center at Ako Bicol Party List. May dala na rin kaming food packs noong kinamusta namin ang bata. Para po sa kuya, sa aki ko po na natabang po ka na Ako Bicol Party List. Dakulaon natabang po ito. Tanasulbar po sa problema ko po. Budaog naman po siya ngunyan na anuhan may po kibulong. Hiling ng programang Action Ko Center tabang ora mismo at Ako Bicol Party List ang agarang pagaling ni Prince upang magbalik na ang sigla ng bata. Ayan, partner. Amakod mo yan, partner. Maray na sana, partner. Tabako masyadong malala. So, Dahil masyadong... Tapos ang tabak na nakahulog, bako man masyadong nakulaon. Takulaon. Pero maski partner, tara mo, ang tabak ka, pwedeng matetano ka. At saka delikadong maray partner. Delikadong maray. Maski ano pang sabihon mo, kaya dipisil na magkawat ang mga aki na may mga matarom na bagay. Correct. Maray na Kung sana minsan ang mga aki, dahil man ka naisipan. Dahil man talaga naisipan. Aram mo, ang sobrang kaugmahan, partner, lingaw minsan kan mga aki kung ano ang kadiskuduhan Kung sa na inadadasmag Yan. o nakakadusmog. Correct. So, ang pasalamat kan magurang partner,
Salamat sa Ako Bicol Party List. Oh, pirming magayon pagdangugon garong musika. Pag nadadangog It's a mo, music to our ears. Salamat, Ako Bicol Party List. And dahil sa mga pasalamat na yan, lalong giganahan si Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalo na ipagpadagos ang serbisyo ang pagtabang sa mga Bicolano. Yes, pati kita partner, giganahan kita partner, ta naiiling taan sa tuyang kapagalan, kita baga partner instrumento, naiiling ta partner na talagang ang Ako Bicol Party List katabang na, Lalo kang giganahan, partner. kasurog pa, nata. Oo. Dahil katabang na. Oo. Naka-action sa tuyang pagbabalik at siyang partner, solo parent na nanay sa Tabaco City na na-stroke, natabangan man partner, kan medical na asustensya, kan Ako Bicol Party List. Yan. Smile, though your heart is aching. Tibay ka pala magkanta, partner. Oo naman, partner, dahil mo lang ako tigsasabayan. Asa ko iba man ang kanta ko, tumawa ka, tawanan mo Ang iyong problema. May dadugtong yan. Yan. Ayan. The best talaga Gusto mo, si mas partner. itulo ko pa, partner? Sige. Partner, para sa imo, garo no. Gura no kadipisilan helang partner na stroke. Oy, dipisil yan. Oo. Yugod mo ma-stroke ka. Pag na-stroke ka partner, Ang mga so mga na-stroke- usual mong ginigibo, dahil mo na Ang magigibo. mga na-stroke kun minsan namiminsan. Pag day ka na minsan, kiribad ka na. Kiribad. Kung bako man kiribad, kirimay ka. Oh, kaya dipisil yan. So, dipisil partner. Tapos yung mga dati mong nagigibo, dipisilo na. Oo. Lalo Lalo na na kung tuo or walaan sa imong ano. Ang magayon sa nasa motor, kung 4-stroke. Kung sa motor, kung sa tao, ma 4-stroke. Arimat ka na. Mati na partner. Sa ro kaya partner sa pigdatawan prioridad ka na sa tuyang programa partner ang sektor kan persons with, With disability disability. o PWD. Ayan, Duman no. partner sa Tabaco City nabisto ang kantabang medical team ang nanay na duwang beses O na sabi ko partner na sa imo, stroke. 2-stroke ito. Igwang 4-stroke. May backstroke. Ayan. Iba man ito partner. Para mas maraman ta partner ang bilog na detalye kan istorya bit-bit ni Aika Ferry. Paralisado ang kanang bahagi ng katawan, hirap sa paglalakad at hirap sa pagsalita. Ito ngayon ang kalagayan ng 42 taong gulang na solo parent sa Tabaco City na si Jasmine Ariola. Enero ngayong taon nung na-stroke si Nanay Jasmine. Hindi pa natapos dito ang kanyang kalbaryo dahil muli siyang inatake ngayong Hulyo. Dahil dito, kita na mas lumala ang kanyang sitwasyon. Naiba na rin ang korte ng kanyang kanang kamay. Dating bookkeeper sa pribadong panya si Jasmine. Ngunit dahil sa kalagayan, ay nahinto ito sa pagtatrabaho. Kwento pa niya, madalas siyang makaranas ng pananakit ng buong katawan. Nakaalalay sa kanya ang 70 taong gulang na ina na si Lola Erlinda. Aminado ito na hirap sila sa buhay dahil walang maayos na pinagkakakitaan. Noon ay mananahi siya. Dala ng katandaan ay nahinto na rin ito. 6 ang anak ni Lola Erlinda, kaya umaasa na lang sila sa ibinibigay ng iba pang mga anak. Ngunit hindi ito sapat lalo't na't may maintenance na gamot na iniinom si Jasmine. Nahirap ako ta. Siyempre, bilang sarang ina, diri makulog ang masabot mo na ka na akin mo namin namamati. Kaagapay ang Action Ko Center at Ako Bicol Party List, natugunan ang hiling na gamot ni Jasmine. Bukod dito, inabot din namin ang food packs na agad naman binuksan ni Lola Erlinda. Pananalig sa puong may kapal ang naging sandigan ni Nanay Jasmine ngayong sinusubok siya ng buhay. Sabi niya, walang patid sa pagdarasal ang kanyang ginagawa na darating ang araw na magiging maayos ang lahat. Kahit na hirap ito sa pagsasalita, ay pinilit niya pa rin magbigay ng mensahe. Mapapasalamat ako sa Ako Bicol na tawan akong pang citizen ko, proyekto ko. Tapos nueban, bakal ako bulong ko. Pero ko lang salamat sa Ako Bicol dahil sa inyo. Natawan do ako para marayo ko, para makatrabaho garay ako. Tapos sa akin ko ilang man siya.
Salamat ako lang po. Sendo ako Bicol. Salamat po. Ang mga Persons with Disability o PWD ang isa sa binibigyang pansin ng programa. Layunin namin na maipadama sa mga ito ang malasakit at tulong ng Action Co Center at Ako Bicol Party List. Ayan, partner. Tinamaan ako. Maski nadidipisilan siya sa pagtaramta, medyo nga ninapiktaran kan mastro, dahil siya nagsawa na ulit-uliton na bigkason ang salamat ako Bicol. Para sa aki ko na may helang Ubin man. pa si Manay, ano? Salamat sa ako Siya Bicol. na-stroke so ina niya, medyo dahil man na-stroke siya, so na-stroke. Dahil man na-stroke so ina. Oo. Mas, araw mo partner, ang stroke kaya partner, dahil man iyan sa huben pa o sa Magkuhan gurang yan, na. partner. Sa lifestyle mo. Life-threatening ang stroke Lifestyle partner. mo yan, Oo, partner. partner. Buda, kung ika masyadong na-absorb mong maray partner ng mga stress o kung ano-ano. Araw mo partner, Kaya dapat partner, relax ka lang, cool ka lang. Kaya nang pigigibo mo partner, tama yan. Di ka pag bako na ma-stroke. partner, maray Yan ang pirmi supply, kang dalagan kang nakapusing. dugo. Oh. Yan nakapusing ka maski maura, nagparapusing ka. Ayan. Yan, marelax Ano lang ka ito, yan. relax lang partner. Tangan di ka ma-stroke. Yan. Kadaw, galaw-galaw pag may time. Yes. Partner, ayan ang pinaka-importante partner. Duwang istorya ning pagtaon ning tabang asin pag-asa ang naihatod ta na naman ngunya na pagkahapon.